kung milk tea is life at miss na miss mo nang uminom ng milk tea, huwag ka mag-worry kasi pwede ka pa rin uminom ng milk tea. Kaya, hello everyone! Welcome to my channel. My name is Aileen. Today, keto hacks ang pag-usapan natin. Madali lang mag-keto o kaya naman low carb. Keto, low carb, similar lang naman sila ng pagkain at saka mga bawal. So, madali lang mag-keto, madali lang mag-low carb, basta alam mo kung ano yung mga dapat mong kainin at saka mga hindi mo dapat kainin. Meron akong video about that. Kung gusto niyo siyang panoorin, ilalagay ko sa description yung link ng mga videos na yon. Pagdating sa keto, o kaya low carb, kung medyo limited yung budget ninyo, walang problema. Doon lang kayo sa basics. Doon lang kayo sa meat, doon lang kayo sa gulay, at saka doon lang kayo sa good source of fats. Lahat naman ng klase ng mga regular na pagkain or recipes, pwede nyo siyang gawin na keto version. Kaya lang, yung pag naging keto version kasi siya, medyo magiging pricey yung mga substitute ng ingredients. So, para dun sa mga pricey substitute na yon, bibigyan ko kayo ng cheaper version. Tip number 1, pagdating sa paggawa ng adobo, syempre kailangan natin yung toyo. Maliban na lang kung yung adobong puti ang gagawin ninyo, na hanggang ngayon hindi ko pa rin ma-perfect. Kung magaling kayong gumawa ng adobong puti, please share nyo naman sa akin yung recipe ninyo. Anyway, toyo, no pagdating sa keto and low carb kasi meron siyang soy. Ang pwede, coco aminos. Kasi si coco aminos, galing siya sa coconut, kaya coco aminos. Kaya lang medyo pricey ang coco aminos. So, instead of using coco aminos, kung hindi siya pasok sa budget, pwede kayong gumamit ng patis. Same lang naman yun, i-adjust nyo lang ng konti yung timpla. Dun sa mga hindi pa nakapag-try gumamit ng coco aminos, medyo matamis yung lasa niya. Kaya, for me, personally, mas gusto ko talagang ginagamit yung patis kapag nagluluto ng adobo. Kasi ayoko ng mga matatamis na recipe or matatamis na meat unless dessert yun. For any other recipes na toyo ang kailangan, pwedeng patis na lang yung gamitin ninyo. Halos pareho lang naman yun. And yes, keto approved po yung patis. Tip number 2, kung palagi kayong nanonood ng videos ko, alam nyo na kailangan ng katawan natin yung salt. And pinakamagandang source ng salt is yung pagkain ng Himalayan salt or pag-add sa pagkain ng Himalayan salt o kaya naman sea salt. Kailangan natin sila kasi yung katawan natin, since nasa ketosis tayo, itinatapon ng katawan natin yung sodium. Kaya kailangan every time i-replace natin yon. Kaya lang, Himalayan salt, sea salt, medyo pricey siya. Substitute, pwede kayong gumamit ng iodized salt. The difference is, Himalayan salt, sea salt compared kay iodized salt, kung medyo praning kayo pagdating sa mga organic, pagdating sa mga processed na pagkain, medyo processed si iodized salt. Hindi kagaya ng Himalayan salt, hindi kagaya ng sea salt. Para kasi maging iodized salt, si iodized salt, medyo challenging yung pinagdaanan yan, yung mga process na pinagdaanan yan. Pero wag kayo matakot, hindi naman siya kagaya ng mga vegetable oils na nakaka-damage sa katawan natin yung pagiging refined niya. Hindi lang siya as natural as Himalayan salt or ng sea salt, pero pwede nyo na siyang gawin na substitute. Remember, ang kailangan ng katawan natin is sodium. Pagdating sa asin, ang laman niyan is sodium chloride. Ibig sabihin dun sa asin, dahil meron siyang sodium chloride at sodium lang yung kailangan natin, kapag kumain tayo ng, or nagpasok tayo sa katawan natin ng 1 tablespoon ng asin, hindi talaga siya 1 tablespoon ng sodium. Kasi 40% lang dun sa asin na yon yung sodium, tapos yung remaining na 60%, yun yung chloride. 98% ng Himalayan salt is sodium chloride. Remember, di ba, dun sa buong sodium chloride, 40% lang yung sodium. Kay Himalayan salt, 98% lang yung sodium chloride. And dun sa 98% na yon, 40% doon yung sodium na kailangan ng katawan natin. Medyo magulo ba? Sana nagigets nyo ako. Yung natitirang 2%, yun yung mga trace minerals na meron si Himalayan salt. Kaya mas maganda siya na ginagamit kesa iodized salt. Si Himalayan salt kasi yung natitirang 2% na yon, yung trace minerals na yon, naglalaman yun ng marami siya, pero yung pinaka-major
is potassium, sodium, at saka calcium. Pero sobrang konti lang naman nun, guys. 2% lang yon. Tapos, sa sobrang dami ng mga trace minerals na naghahalo-halo dun sa loob ng 2% na yon, hindi rin naman talaga siya ganun, or hindi rin naman ganun kalaki yung benefit na makukuha natin sa kanya. Etong si iodized salt, wala ng trace minerals yan. Ang natira na lang sa kanya is yung sodium chloride. Ito kasi si iodized salt, dun sa process ng pag-refine sa kanya, natanggal yung trace minerals. Ang natira na lang yung sodium chloride. Tapos, nag-add sila ng iodine. Huwag kayong matakot, huwag kayong malungkot na itong si iodized salt is walang kakapiranggot na trace minerals, kasi pwede nyo namang makuha yung mga trace minerals na yun sa pagkain ng iba pang mga healthy na pagkain. Tulad nung proper na meat, proper na, or mga keto-approved na vegetables. Kaya, okay lang yan. Pwede nyong i-substitute yung Himalayan salt o kaya naman yung sea salt gamit ang iodized salt. Tip number 3, since medyo pricey yung mga strawberries, berries, or kahit na anong klase ng berries, at saka yung mga green leafy vegetables, yung mga healthy na green leafy vegetables, pwede kayong gumamit ng mga frozen. Kaya lang, hindi ako sure, guys, kung mas mura ba ang mga frozen na fruits and vegetables sa Pinas. Kasi sa ibang bansa, mas mura siya. Chinek ko siya sa mga countries na napuntahan ko, or sa mga European countries na napuntahan ko, even UK, even US, even Australia, mas mura yung mga frozen. Kahit sa Dubai, guys, sa UAE, mas mura yung mga frozen. So, I'm not sure kung pagdating sa Pinas, ganun din. Kaya, i-check nyo rin kung mas makakamura kayo doon. Huwag kayong matakot, kasi meron pa rin kayong makukuha na sustansya dun sa mga frozen na vegetables at saka mga frozen fruits. Pagdating dun sa mga frozen na vegetables versus dun sa mga fresh, pagdating sa vitamins and minerals, minsan, mas marami pang vitamins and minerals yung frozen. Kasi, ang nangyayari, kapag frozen kasi, pinitas siya ng hinog na, yung pwede nang kainin. Tapos, after nun, i-freeze na sila. Yung mga fresh na options naman, ang ginagawa doon, kahit hindi pa sila hinog or hindi pa sila pwedeng kainin, pipitasin na sila. Kasi, itatransfer pa sila papunta dun sa market or dun sa supermarket. And, syempre, yung process na yon, malalamog naman siya kapag pipitasin siya ng ready nang kainin, diba? So, pipitasin siya ng hilaw pa, o kaya pipitasin siya before a few days before pwede mo na siyang kainin para ma-transfer siya papunta dun sa supermarket. Once pinitas yung gulay, yung prutas, nag-o-oxidize siya. Ibig sabihin, yung vitamins and minerals na meron siya, unti-unting nawawala. Kaya, ibig sabihin, the longer na ang gulay, ang prutas, pinitas dun sa kanyang stem, dun sa kanyang roots, paunti rin ng paunti yung vitamins and minerals na meron siya, na nare-retain sa kanya. Dahil yung mga frozen vegetables, frozen berries, nung pagkapitas sa kanya, freeze agad, hindi ngayon nagkaroon ng chance yung hangin para unti-unting i-oxidize yung vitamins and minerals na meron yung gulay tsaka yung prutas. Etong si fresh na mga fruits, na mga berries, nandiyan lang siya sa hangin, naka-open lang siya sa hangin, kaya unti-unting na-o-oxidize yung vitamins and minerals niya. Kaya, based dun sa mga lab results or mga studies, mas marami kang makukuha na vitamins and minerals dun sa mga frozen options, kasi na-retain nila yung vitamins and minerals na meron sila. Kaya lang, guys, again, pasensya na, hindi ako sure kung applicable tong tip na to sa Pinas, kasi hindi pa ako nakapag-check ng mga frozen na pagkain sa Pinas. Check nyo na lang, tapos kung may idea kayo, comment nyo rin down below para malaman din ng mga ibang viewers. Para hindi na sila effort na pumunta sa supermarket kasi na-expect nila na mas mura, tapos hindi naman pala, diba? Tip number 4, kung mahilig kayo sa bread, kahit nag-keto na kayo, kahit naglo-low carb na kayo, pwede pa rin kayong kumain. Even pancake, even cake, even yung mga desserts. Gagamitin nyo lang as substitute kay flour, almond flour. The problem is, medyo pricey ang almond flour. Don't worry, kasi pwede kayong gumamit ng mas murang version ng almond flour. Yun yung coconut flour. Lahat ng mga
mga recipes na almond flour yung gagamitin, pwede yung i-substitute doon yung coconut flour. Ang difference lang, ito kasing si coconut flour, absorbent siya. Kapag yung recipe na yung equivalent, for example, sa recipe, kailangan ng 1 cup ng almond flour, tapos 2 eggs, tapos 1 cup ng milk. For example lang to guys ha. Kapag ang ginawa nyo, inilagay nyo pa rin yung 1 egg, tapos 1 cup ng milk, tapos 1 cup ng coconut flour din yung inilagay ninyo. Sobrang tigas ng kalalabasan nung bread na ginagawa ninyo or kung ano mang recipe. Kaya, kapag isa-substitute nyo yung coconut flour sa almond flour, siguraduhin nyo na kung ano yung sinasabi sa recipe, 1/4 lang ng coconut flour yung ilalagay nyo doon. Kung sa recipe sinabi na 1 cup na almond flour, ang ilalagay nyo is 1/4 cup ng almond flour. Pero tatansyahin nyo pa rin kasi minsan kahit 1/4 na yung ilalagay ninyo, medyo dry pa rin siya. So kapag gano'n, i-adjust nyo na lang yung other ingredients. I-adjust nyo na lang yung eggs, yung mga other wet ingredients. Parehas lang ng kakalabasan yon. Kaya lang kung nag-monitor kayo ng macros nyo o kaya nagka-calorie count kayo or nagka-caloric deficit kayo, hindi pareha ng value yung almond flour at saka coconut flour. Yung net carbs ng coconut flour is mas mataas compared kay almond flour. Fats, mas mataas naman si almond flour kaysa kay coconut flour. Pero pagdating sa fiber, mas mataas yung coconut flour kaysa sa almond flour. Tip number 5 naman, bulletproof coffee. Pagdating sa bulletproof coffee, hindi yan kagaya ng regular coffee na hahaluin mo lang gamit ang kutsara, mamimix na lahat ng ingredients. Dahil pagdating sa bulletproof coffee, naghahalo tayo ng MCT oil o kaya coconut oil, kung ano mang oil yung hinahalo ninyo. Tapos, yung iba naman naghahalo ng butter or lahat yon hinahalo nyo sa bulletproof coffee ninyo. Dahil oil yon, hindi yon nahahalo dun sa mainit na tubig, dun sa gatas, hindi nyo yun mahahalo gamit ang kutsara. Kahit anong bilis pa ng halo ninyo, hindi nyo yun magagawa. Kaya para mahalo properly lahat ng ingredients na meron sa bulletproof coffee, kailangan natin ng blender o kaya naman hand blender o kaya kahit yung frother lang na mabibili ninyo sa Daiso. Sa Daiso yung pinakamurang frother na available. Meron din kayong mabibili sa Lazada pero medyo pricey na siya. Pero don't worry kasi hindi nyo kailangan bumili ng frother, ng hand blender o kaya naman ng blender para lang makagawa ng bulletproof coffee. Gamit kayo ng glass jar. Sa Miniso, meron kayong mabibili na tumbler siya, tapos glass. Pwede nyong gamitin yon. Ingat lang kasi medyo mainit siya, syempre. O kaya naman kung meron kayong mason jar, pwede rin doon. Pwede rin kayong gumamit nung, yung bote nung mayonnaise ng Lady's Choice. Di ba babasagin yon? Tapos yung cup niya, anong tawag sa ganon? Stainless, hindi ko alam. Alam niyo na ibig ko sabihin. Alam niyo naman yung bote ng Lady's Choice, diba? Pwede niyo rin gamitin yun. Hugasan niyo lang syempre ng maigid. Kailangan kasi talaga glass yung gagamitin natin. Kasi syempre bulletproof coffee yun, mainit yun. Hindi niyo siya pwedeng gamitin or hindi niyo siya pwedeng ihalo sa plastic. Pwede rin yung mga tumbler na, yung silver, yung parang thermos, pwede rin doon. Ilagay nyo lang lahat ng ingredients doon, tapos i-shake nyo lang ng ganyan. Meron akong video na what I eat in a day na ganun yung ginawa ko Nilagay ko lang siya sa glass na tumbler, and yung glass na tumbler na yun, binili ko lang yun sa Miniso. Kaya lang, nabasag ko na yun. Tapos, yung cup nun, hindi ko lang siya maa-advise sa inyo, or hindi ko lang maa-advise sa inyo na bilhin din yung tumbler na yun, kasi ang dali niyang nabasag, nakatayo siya na ganyan sa table. Nabagsak lang siya na ganyan, no? Kasi nasagi ko lang. Ganyan lang yung pagkakabagsak niya. Tapos nabasag na siya. Tsaka yung cup niya plastic. So, hindi ko masasuggest sa inyo yun. Ngayon, ang ginagamit ko na pang shake, meron na kasi ako ng frother. Pero kapag nasa layover ako, hindi ko dinadala yung frother ko. So, meron akong thermos na maliit. So, doon ko nilalagay yung ingredients, tapos sinishake ko lang. And same lang yun ng effect, same lang na lahat ng ingredients na hahalo. Tip number 6, kung milk tea is life at miss na miss mo nang uminom ng milk tea, huwag ka mag-worry kasi pwede ka pa rin uminom ng milk tea. Kaya lang, i-DIY mo yung milk tea. Instead of using regular sugar, syempre gagamit ka ng keto-approved sugar. Pero, paano
paano yung pearl? Masarap yung pearl. Hindi siya magiging milk tea kung wala siyang pearl. Gamit kayo ng chia seeds. Hindi kasing laki nung regular na pearl ang chia seeds kasi syempre ang liliit lang ng chia seeds, pero pwede nyong ibabad yung chia seeds overnight. Either ibababad nyo siya sa milk, coconut milk, or almond milk. Pero for me, mas prefer ko yung coconut milk kasi mas masarap yung lasa niya. Ibababad nyo doon directly yung chia seeds overnight or kahit 1 to 2 hours lang para kahit papano lalaki siya. Pero don't expect na lalaki siya na kasing laki nung pearl ha. Syempre hindi. Pwede nyo yung i-substitute sa pearl. Kung meron kayong mga recipes na or dessert recipes na kailangan ng sago, chia seeds ang gamitin ninyo. Ang kagandahan doon, itong si chia seeds, meron siyang potassium, meron siyang calcium, tapos mataas din yung fiber niya. Marami kang makukuha na health benefits sa pagkain ng chia seeds kesa yung pagkain mo nung pearl na meron sa milk tea. Hindi nyo kailangan bumili ng mga mahal na recipes, basta just be creative. Enjoy nyo yung pag-keto ninyo, enjoy nyo yung pag-low carb ninyo, tapos experiment lang ng experiment, especially sa paggamit ng coconut flour kasi medyo tricky talaga siya. Ang dami kong nagawang bread at saka pancake na sobrang tigas dahil dito sa coconut flour na to, pero mapaperfect nyo rin yan. So good luck guys! Thank you so much for watching and have a good day! Bye!